Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Today's video po ay gagawa po tayo ng unboxing ring light kasi dumating na po yung parcel natin. Sugat. Kamon pa naman kutsilyo o nga mabablog. Masikat ini itong kutsilyo. Maram na ito ni Prince. Paano pag-skip day? Ayan, sige, simulan mo otro. Pare ng tao tayo mag-grip. Happy birthday! Putong, sige na, bro na ito. We're going to open this. Hello guys. Bubuksan na namin yung dumating namin na parcel. Ikan ha, from Lazada. Yung kayo, yung dating kutsilyo. Garab. Oh my God! Handle bamboo. Gamo man ini. Kami ada ini tiil. Man. May tiil. Okay, pamulpot na lang akong piit. Ba't tayo mataas ng microphone niya? Ket microphone diri pwede gamito ni kuan. Tokens. Pwede gad. Ayan, ipagkita na ito. Payat. Charan. Payat eh. Payat pag-video. Ayan. Dengan maupayan ibalik na lautro namon. Dangay. Ani so ububunluton da ito ha. Kat na latas edit. Maram anay. Ang ganda din ng ring light. Nag-iba-ibang kulay yan eh. Ini ya. Yan, pagka-simbolo ni waray manera dili guide. Yung kay pagkita, kitaan din ang guide. May nahison. Pain. Ano ini sugat? Ban stand. Di kami ni maram. Balik mo rin. Kita tiyot maarong. Para makita. Tadi nakasarap digi. Pang abrihan to na na Ano pag-istanin?
Ay kabit adi haya. Marami kita na TikTok. May data na natin Ah, the spot. Spot nga ni para lagay ito natin. Maganda ka. Oh, pag nasisilpi. Ano ba? Ganda mo, hindi. Hindi na. Diri, parang pag-selfie lang ito. Portang ng cellphone kinata. Para di mo na diya. Nagspantay doon. Eh, yan, yung pag ano, dun, pag-dry. Nice na dito kaya nila. Nice na. Pwede mo tangan yung microphone. Yung ano rin? Ang wala? Oh, klaro na na kumain. Mabukas. Ang bulls. Puro yan mo lang ito yung bulood. Bad, may mga bulls. Para mga bolt na hapag. Di da, kunyari, brown out po dito niya magamit. Ano? Andiyan ano? Bolt. Bolt. Ano yung malapit? So, sinukulang ko ito. Cellphone ito na nila. Ako doon kasi ito kaya. Cellphone ito. Portang ng cellphone. Pagputan ito nila. Mas maupay kayo ni Dan. Kaya taasa mo, di ba nagamit makuang kanina? Kung inano, it mas salid dahil pabuswat. Mas matibay ada inihiya. Dari ang matugtog. Ano? Hindi rin matugtog ko nga rin maglalabot. Isan pa ito ng kapag mo na ilabo na ibabaw. Suga. Dito din niya. Mana? Hindi na ito niya. Ano ito niya. Ikaw ito niya. Ano na tiya? Kaya ada bulong sila. Tasa di ka din naghintay. Uri, bolt. Kulang man. May minahulog. Nagkasya man ini kanina dida. Bang nito, ginawa kalan ka pa. Katanggal. Kau tuwa dong. Ogi. Bayo. Ito asin duro. Ay, adjust man kung dito. May dapat na dito pag-adjust. Kaya din na bolt. Tagwa di. Diri. Bay mahulog. Ako ina. Bay mahulog. Bumbilya bangin maluhog. Bumili tiyak. Nailaw ito ni Bayban Color. Suga ito. Ano man to isasaksak? Awi ka kadat Sila paano cellphone. yung malaga? Oh, it battery. Adat ko ang cellphone. Pagpala ka. Igin salpak dilat kuan. Cellphone oh. To. Tama, multi sugod. Ah, may Ah, birthday ko ya. Tesaro naman. Baka matanggal ano? Dire. Bayan, pangit. Kasi itry mo daw, punta ng cellphone nga naman na. Ay, ikaw, kung maging okay na, ikaw. Kaya mamugata din na cellphone mo. Ay, masadang te. Hindi, nakasaksak sa charger ba? Ang charger niya. Kailangan natin charger. Dapat may adapter ito. Hindi charger lagi. Charger lagi. Oo, oh, mo na. Tuman. Sa charge. Hindi. Taas mo. Dito! Tangalan. Ako na ni cellphone yung Hindi man tao. tayo try daw to eh. Ako na ni cellphone. Ayaw ka mo nila.
Adi man! Ikin front man na parang ano tayo. Oh, Ito ganun kami ito. Kami ulawal kami Pepsi. So, that's all guys. Hanggang dito lang po nagtatapos ang ating unboxing. So, nag-unboxing po ang aking kapatid dyan. At ang nag-assemble po ay ang aking bayaw. So, today din po ay nag-celebrate po ng birthday ng mama ko ng 54 years old. Kaya marami pong bisita sa bahay. So, ayan po. Sulit naman ang aking paghantay ng ilang weeks. Mga 3 weeks siguro. At saka nag-filled din po siya. So, ayan nga po. Maganda naman po siya tingnan. So, if you like this video guys, give it a thumbs up and comment down below and subscribe. Bye for now.